days I don't Yes, Sunday. After, masiguro mga 1 o'clock. Sweet. Diyan siya kasi sakna sa park. Good morning, guys! Today is August 23rd. Say good morning. Good morning. Si Holly, hindi maganda ang morning niya. Oh, kasi may binili kami. Where is it, Zach? Dad got it. John got it. Yung ano, may binili kami sa baby bantings. Hindi ko alam kung napakita ko yun sa inyo kahapon. Si Zach ang nakakita. Yung pang-clip ba sa ano, sa ano niya, sa strap. Kasi diba si Holly, lagi niyang tinatanggal yung ano, yung kanyang kamay. And binili ko yung para ba ilak siya doon. Tapos, hindi niya maalis yung kamay niya. And ngayon, umiyak siya kasi ayaw niyang ipalagay. Tapos sabi ni John, sige, hindi ko ilalagay, pero dapat ang kamay mo nasa loob lagi ng strap or else ilalagay namin yun. Kaya umiiyak siya. So yeah, pauwi na tayo. Anong oras na? 9:25. Late kami ngayon kasi nag-sleep in kasi ano, pagod yung mga bata. Yung mga bata kakagising lang din siguro mga hindi pa masyadong matagal. Pero nag-shower sila. You had a shower, yeah? Kuya, how about you, Zach? Yeah, nag-shower sila. And si Holly hindi. Kasi nga, ano, antok na antok pa siya. Tapos, gusto pa namin ilagay yung ano, lalo siyang nagalit. Then, ako, mag-stop muna ako sa ano, sa Asian store. Ang tagal ko hindi nakapag-Asian store. Kung maalala nyo, lalo kayo pupunta dito every weekend. Parang ang tagal ko hindi nakapasok. So sabi ko ngayon, punta ko ng Asian store kasi next weekend, hindi kayo pupunta dito kasi si Jan, sa Thursday, mayroon siyang golf trip with the boys. Yung mga kaibigan niya dun sa Bay. Every year nila yung ginagawa. 4 days and 3 nights sila. So kami lang ng mga bata. May iwan. And yeah, so wala kami dito sa Saturday. Then balik kami after niya ng golf trip. And then magiging busy si Jan this week kasi maglalagay ng slab doon sa farm. So magiging busy siya. When they gonna put the slab on? Wednesday? Wednesday. What time? For sure morning. Is it Moods gonna put down? All day. All day. Right. So, Wait, so hindi ko lang kung makakapag-vlog ako doon. So, basta, tingnan natin. Kasi magsisimula na, ano masabi? Sorry. Sisimula na yung aming, ano doon, pagpapalagay ng shed. And ako, nawala na yung connection ko sa Comfort Inn. Nag-upload ako, malapit na siya, 96%. So, ikakabit ko siya sa phone. So, yun ang aking ganap. Nag-upload and pupunta ako ng Asian store. Sama ko siguro kayo kasi matagal na rin kayo hindi nakapasok. Yes? Okay. Oh, over there. Asian grocery. Over there. So, yan yung Asian grocery. Pero sa likod kami magpa-park dito. Turn here. And still uploading 97%. 11 minutes. Okay. What you just did? I'm just gonna be quick, Zachary. Gusto niya makauwi ng maaga. So, punta na tayo dito sa Asian store. Sama daw si Holly. Okay. What else? 1, 2, 3. Oops, sorry. Okay, let's go. Si Zach ayaw sumama. Nababahuan siya. Arty-arty niya. Don't touch your face, okay, Baba? May nakita kong walis. Kakaiba yung walis nila, oh. Walis ting-ting ba sa atin? Ito din, oh. Pero maganda to. Kaya yung sa atin, kasi ano lang, ganito lang, diba? Magkano to? Sige, next time. Bibili ako niyan. Okay, come on, Baba. Hindi talaga siya nagtatouch. Come on. Mga karne. Meron silang durian, oh. Ha? Ha? Yakult. Later, Baba. Yeah, later we're gonna get Yakult. $9.50. Later na lang, Baba, when we go out. Yeah, later.
Later, Baba. Which one? Chili. What's that, Baba? Really? Cold. Di mo dinala yung jacket mo. Kuha ko nitong soya sauce ng Japan. Product of Japan. Hindi ko mahanap yung paste na sesame paste. May nahanap akong sesame paste. Hindi ko siya mahanap. Baka wala sila. Ito, meron ako nito eh. Ito, meron ako nito. Pero hindi yan yung hinahanap ko. Yung isa. Kasi dressing to eh. Yan, dressing. Ito pala yung akin. Ayan, ganito. You cold, Baba? Okay, later. Okay. Hinahanap ko pa rin yung sesame paste. Dito na tayo sa kabilang aisle. Hanapin ko lang. Sana meron dito. Hindi ko mahanap yung sesame paste. Wala ata sila noon dito. Wala ata. Hindi ko talaga siya makita. Kuha na lang ako ng oyster sauce. Gusto sana kumuha ng mga karne, yung pork belly kasi malalaki yung pork belly nila dito. Tapos yung pang crispy pata. Kasi hindi namin dala yung yung parang rest namin sa car. Hindi namin dala ngayon kasi nga may pinick up kaming window. Kaya ang gamit namin kayo yung kay Jan. Inasakal ko yung palagay. Kuha ko pa lang. Yan pa lang dalawa. Oh. Kanina pa kayo dito ni Holly. Kasi yung gusto kong bilhin, wala dito. Baka nasa Parafield. Sa Parafield kasi malaki yun. Yung isang malaking Asian store. Eh, eto kasi malapit lang dito kung sa kami nakastay. Eh, yung Parafield, sa kabila yun. Come on, baby. Nilalamig pa si Holly. Kinuha ko sa kanya, binalik niya. Gusto niya siya yung kumuha. Oh, diba? Wait lang. Oh, sige, gusto niya siya raw eh. Okay. It's for the boys. For the boys? Yeah. You got two here. Or maybe the boys will like this one now. Cookies and cream. Okay, put that back, the red one. The red one. And this is for the boys. Mommy, this is too fat. Ah, too fat? Ah, tabaro. Okay, just get one. Johnny, here, Johnny. Ako na, mami na. Okay, this is for the boys. Okay. The green boys won't have one. Yeah, one for Kuya Tijan, one for Kuya Zach. And one for you. Okay. Are you gonna hold it or you wanna put it in the cart? Okay, come on. Dito na tayo. Kuha tayong Yakult. Gusto nilang Yakult. Saan? Mag-grocery naman tayo. Yeah, okay. Which one? The pink one. Okay, come on. Sa Coles na lang kuha ng Yakult kasi nga hindi namin dala yung ref. Ayan, gusto ko sana bumili ng ganyan. Ribs. Pork ribs ba? Kasi hindi namin dala nga yung yung parang ref. Yung mga octopus. Pero meron naman, nakakakuha naman siya ng octopus pero hindi naman kumakain ng octopus. Dito tayo sa vegetables. Dalawa lang yung nakuha ko dun. Ang tagal namin dun ni Holly. Dalawa lang yung nakuha ko. Hanap tayo ng talong, sayote. Okay, wait. Wait, baba din nalamig siya. Kuha ako ng ginger dito. Garlic. Maganda yung garlic nila, yung maliliit. Wala na. Yung maliliit. Nang bilog lang siya na sobrang liit. Tapos parang isang buong garlic na siya. Wala. Wala eh. Yuko tayo nitong isa. Kumuha akong dalawang sayote. Meron pa ako sa fridge na dalawa. Dito ko rin yun noon pa nakuha. Pero okay pa yun. Kasi matagal ang buhay ng sayote. Tapos
Tapos ginger. Pili lang ako ng magandang ginger. Yan, ginger. Tapos oh, ha? No, it's alright. Sana mayroon sila yung purple na kamote. Masarap yung purple na kamote. Wala ata sila. Come on, Baba. We're gonna find talong. Tapos sitaw. Kuha ko nito. Parang mahirap siya balatan. Hindi siya yung ano. Parang dikit yung balat niya sa fruit. Ito na lang kaya. Pili tayo. Ito yung napili natin na mandarins. Nandito yung eggplants nila pero ang pangit. Ayan. Parang mabubulok na sila. Sandali, hanap lang ako. Yung talong, eto, hindi na to ganun kaganda pero okay pa siya. Yan, tingnan nyo, oh. Ayan, oh. So, ito yung okay pa kaysa sa mga natira. Kasi hindi ka nakapunta dito next week and mamimiss ko yung etong ganito, yung torta ba. Ayan, okay na yun. Patay ng sitaw. So, dito yung sitaw nila. Nakaano na siya, nakatali. Minsan, ikaw yung kukuha ng kung ilan ba gusto mo. Ngayon nakatali sila eh. So, eto kunin ko. Medyo marami to. Tsaka maganda pa, oh. And cilantro. Gusto ko nito magtanim na cilantro. Ito. Or coriander. Ayan. Ito yung plastic. Kuha ko ng sili. Dalawang red. Ang kunti naman ang laman niya. Tapos dalawang green. Ang konti. Excuse me, thank you. Okay, I think I'm done here. Okay, we're done here, Baba. Nilatag niya na yung kanya. Ready? Yes. Okay. Baba, this way daw, Baba. Get your... Gusto niyang hawakan. Okay. Tapos na tayo dito. Ayan. Isang bag. Punong-puno siya. Kasi wala naman masyado doon yung mga ano. Gusto kong... Yeah, we're gonna wash your hands. Wala yung mga hinahanap ko doon. Okay, come on. Wash your hands here. Kunin ko yung alcohol. And, okay. Yeah. Give that to Kuya. We got something. Okay, go. So how is it, Kuya? Can't open it. Open on the side. Open. How's yours, Baba? Can't open. Do you want me to open it for you? Please. Okay, Kuya, can. Why not, please? Let Holly try your cookies and cream, okay? Okay. Finish na siya. Dumaan ulit kami dito sa Meningi, guys. Papuntang Kingston. Hindi kami dadaan ng kit. And kasi yung mga bata gustong maglaro dito sa playground. Sa ano, dun sa parang may lake or bay. Hindi siya bay. Lake ata. Is it lake, ha? Lake. And kakain kami ng yung ano ba, yung may cream na tinapay, yung malaki. Nakita nyo na yun sa isang vlog. And si Holit nakatulog po. Nang oras na 11:49. Ganda ng weather talaga. May nadaanan kaming pink lake pero hindi naman siya pink na pink. Parang ano lang siya, malabong tubig. Pero nakalagay pink lake. Right, Zach? Yeah. Dito na kami guys sa Meningi. Wow. Gising niya lang. Come on. Wow. Behind us. Ito ako sa bakery. Ayan yung ano, yung water. Jacket? Ayan. Yes, I have a jacket. Where's your jacket, Right, Baba? this way. Wait, Baba, wait. Alright, wake up first. Wake up first. Gising niya lang. I'm in stretch. Oh. What? I'm stretch.
I'm having a Yeah, stretch. stretch. Just wake up first. Don't cry. It's plenty of time. Yeah. Daddy, I wanna go. Yeah, hang on. Just wake Yeah. up. Where's your jumper, Baba? Oh, it's cold outside. You were cold before when we went to Asian Have store. you got jacket? No, it was cold in the Asian shore. Asian store. Yes. Siya yung papupuntay ko sa bakery. Tanungin niyo yung mga boys. Kasi nauna yung mga boys. Tatanungin niyo kung anong gusto nilang kain. Andun na sila eh. Si Helen dito. Where's your jacket, Papa? Okay. Oh, wait. I want to go. Okay, wait. Okay, I'll fix it. Wait. Okay, come on. Lahat na kami pupunta ng bakery. Okay, go. Mommy, can I get a lolly? No dollies ba? We're gonna have... No, not dollies. Ayan, dito tayo. Meningi Bakery. Ang bango ng amoy. May sanitizer sila dito. Ayan yung Kitchener bun, oh. Yes, Baba? Okay. But we're gonna get pie first. What do you want? I want this one too. I want Kerensky, huh? Got a Kransky, please. Yeah. I want one too, please. And one chili. One chili, hun, for me. One cheese, one chili. One cheese, one chili. Yes, please. Thank you. cheese. Daddy, And another cheese. I will go to China. And some chili. Yeah. Okay, this is mine. Here's What do you roll. want, Holly? Sausage roll? Just one China. No, you have to eat first, Baba. One China. Cheese one, please. Huh? No cheese one, please. No cheese. No cheese. Just get the spicy one. You like the spicy one? What's those there, the buffet? Wala, naubusan si Kuya. Ha? Donut? Dito kayo kakain. Malamig sa labas eh. Andun yung dessert kay John. Oh, careful with that one. That's right. Do they have serviette here now? This was Zacky's one. He went to do it, it just came up and he didn't even on it. I know. This is new for me, Kuya. Let me know. Can I try? Come on, Baba, eat your donut. Oh. Ano? Good? Good, Han? Wait, donut, Bubba. It's yummy. Ayun yung kumain. May donut daw siya. Really, is the donut gonna Ano siya, nag-strawberry milkshake siya kanina eh. Okay, kain muna kami, guys. We should have got it. Ano, good. I don't know. Alright. So good. Gusto raw i-try. Nagustuhan ni Holly yung pagkain ni Kuya. What do you want first? Naman. Kasi meron pa si Kuya Kerensky dito. Ako paubos na. Pero kinain ko lang yung hotdog. Yung kasi medyo parang hilaw pa yung dough. Pero masarap. Masarap to. At saka ito masarap to. Take the sprinkles. Sprinkles. Hey, thanks Kuya. I'll have the donut. Ito, dessert na ako. Do you have one of this, Kuya? I'm having more now. Do you have this kind? Kitchener bun? What dessert do you have, Zach? Macarons? Macarons. So, dyan, paubos na siya, oh. Ito yung itsura niya, closer. Meron siyang sugar on top, tapos cream, tapos meron siyang strawberry jam. Messy lang siya kainin. So, ang sarap. Matagal din namin ito, hindi nakain dito. Kaya dito kami dumaan para dito. Usually, pag pauwi, sa Kit kami dumadaan para sa chicken. Pero ngayon, you wanna try? Good? Oh, sarap. Andun yung mga bata. Sila lang.
Walang masyadong tao. Sila lang talaga nasa playground. And may dito wishing well Ayun. Ang babaw lang pala. Akala ko malalim. Ayun. May pera Doon sila, mabaho yung tubig doon. Yes! Maganda yung dito kasi waterfront. Pero dapat bantay yung mga bata. Si kuya. Wait. Oh, you wait. Yeah, okay, wait. Spin you. Oh. Careful, ha. Maglaro muna sila dito. Okay. It's alright. Don't laugh. Okay. Kuya Sak will help you. No, Kuya Sak. Yeah. Ay, si Kuya nagmamonkey bar doon. No, Kuya Sak. Yay! Hold on. It's alright. It's alright. I love it. That's it. Come on. I'm gonna go toilet. Do you wanna go toilet, Holly? Alright, toilet ako. Ito yung toilet. Han, watch the kids. Where did you go in, Kuya? Okay. Lay down, Papa. Go, Papa. Careful. Higher. Sak, alis yan, Sak. So, wait, stop saying that. Push him high, high. Push him high, like high. Careful, Sak, ha? Honey, baka mo. Kuya, no. Push ni Sak si Holly. Okay, let's go. That's it. Come on. Come on. Nag-solo flight si Kuya. I'm not screaming like that. Okay, guys. Si Sak, pero siya naman si Holly. Huwag niya naman yung dalawa. Bus line. Okay, that's it. Gusto niyo makapunta doon sa pinaka. Yes? Careful, ya, ha? Good job. Okay. Wait for Kuya. Holly, no, Papa. Slide now. Hurry up. Kuya. Come on, we're going. Okay, ready? Go. Holly! Okay, come on. Hurry up, let's go. Was it fun, Baba? Come on. Kuya, don't be silly.
Kuya. Come on, hurry up. It's Daddy's waiting. Tingnan nyo yung pants. Yung pants ni Sak. Oh, inano yun. Sana matanggal pa to. Dito ba? Ano siya? Parang awan sa kanya. Let's go. Bye. We're leaving. Bye. Bala kayo dyan. Try kong ano ba ng wipe? Wait lang. Sana matanggal to, Saki. This is your good pants. Good pants. Ay, parang wait lang. Try kong linisin yung pants ni Sak. Pero sabi nga ni Jan, hindi na raw yun matatanggal kasi ano daw yun, gravel daw. Yung parang espalto ba sa atin. Ano kasi doon si Sak nung nagsiswim sila. Ewan ko kung nakuha ko yun. Na na-scratch yung pants niya doon sa sa floor na yun. Sana matanggal. I-try ko. Oy, put your seatbelt. Come on. Get in. Sak. Door. Pinupush niya si Kuya. Hurry up. Si Daddy may kausap pa. Mom. Huh? They feel like You wanna go toilet? Go toilet now. I feel like there was a ghost coming out of her. Nung pinupush ko siya doon. Go, hurry up. While Daddy is talking to someone. Hurry up. Go toilet. Yeah, back to road na guys. And music na kami. Guys, bahay na kami. Alas 4 na. And yun na yung vlog natin for today. Thank you. What? Cold, yeah. Daddy will put the fire. Okay, guys, say thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye, Kuya. Nanonood na siya ng footage. Good night. Good night. Bye. Good night. Good night. Bye. Nililinis ni Jan yung fireplace. Oh, inaalis niya yung mga abo. Ayan. Ang dami. So, ayan. Bago niya sindihan. Linis niya muna.